Unboxing time! Ano bang meron dito? Ayan, may picture naman siya. So, I ordered this from... Kita ba? Kasi naka-front eh. One of online selling here in KSA. So, ito siya. Salon. At ang in-order ko ay... ito. Tatlong sticker na ito. Yan siya. Pinaikot-ikot ko na. So, kailangan natin ng kutsilyo. Ito pala, in-order ko siya nung September 23, national holiday dito sa Saudi. So, malaki ang discount. Alam niyo ba magkano? Kung ito siya, 200 plus before, may discount pa yun. Naging ano na siya, 112 na lang. So, since national holiday, ako siya in order. Alam niyo ba magkano? 51 na lang. Diba? Hindi ko na siya mahindian. Order na ako. Yan. Ang ganda ng pagka-seal. Super. Super selyado talaga sa ng plastic. Ayan na. Parang may sira siya. Hindi ko lang napansin. Sa pag-deliver nila. May sinadya. Kasi, tsan-tararan. Ano nga tawag dito? Basta yan siya, picture niya. Lutuan. Tsan-tararan. Unboxing is real. Para mas magandang natin. Pagluluto. Maganda ang lutuan. Wala akong lakas. Ako nakakain ay nakakaputol. Sige, sirain ko na lang kaya. Ganyan ko na lang. Taran! Taran! Check natin isa-isa. Kung anong nakalagay sa loob. May pa ganyan po. Pak. Pak. Unang takip. Ito yung malaking niya. Wow. Ang mga kulay nito maroon. May mga siya. Dot na white. Kulay maroon to siya. Wow, tingnan mo oh. Maganda. Ito kahoy siya. Okay lang to, kahoy. Kahoy itong handle niya. Hindi naman masusunog, no? Ay, sige. Okay lang yan siya. Kahoy. May tatak nun din siya sa likod. Oh, May granite siya? Granite daw. Patingin daw sa harap. Granite? It's not granite. It's not? So ano to? Nabudol-budol tayo. Ang sabi kasi granite Mabigat to. ang granite. Mabigat man din siya. Super bigat. Super bigat. Pero yung patulad yan sa Kasi ito siya, parang tifal to. Ito siya, nabili ko lang naman siya ng 51 SR. Magkano yun sa Pinas? Almost 600 plus. Ayan. Pumuluto ng sapsoy. Gulay-gulay. Wow. Tapos,
So, magpakulo ng itlog. Ano pa isa? Last. Ito na. Pwede ito siya sa ano? Sa, tawag dyan? Pag mag-fried. Side up egg. So, ina-expect ko siya na ano siya, yung parang maliit dito. Pero, okay lang din. Pag may sabaw. Parang ito yung version niya. Malaki. At saka maliit na version niya. So, yung handle niya, kahoy siya. Kahoy. Hope na magsasama kami ng matagal nito. Okay nga rin. Alam, kaibigan niya yung sulat niya. Tapos, ito. Parang ganun din. Yung maliit na version niya ito. Isa may handle ng ganito. Isa parang may tainga. May takip din. So, ayan. Kaya pala siya sinabi na 6 pieces. Kasi kasama yung ano niya. Takip. May tabingi. Okay naman siya. Pero, parang hindi siya katulad nung nakikita ko na original na mamahalin talaga siya. So, kaya naman pala siya mura. Kasi ganito siya. Pero tingnan natin. Magkakasundo kami. Pag oras na ng lutuan. Okay. Thank you! What we're going to cook today? Secret. It's a secret, but I see it. It's color green. Nakulubot-kulubot. Yes. Kulay is life. Palaya. How many pieces of egg? Huh? As you like? 4? It's 4. Italian. Seasoning. Italian na si Madam. Basta pag gusto, yan. Pag gusto seasoning. Basta. Lahat. Everything is there. Told you, everything is there. Kaya everything niya nakakatakot yung everything niya. Sure, it will. My all-time favorite is the oregano. Yan, halo-halo. Maganda siya. So nice. For best result daw, may for best result stay within. Pero gusto ko yung usok-usok siya. Ampalaya with egg. Ayan. Ang ganda siya. May sticky siya. Masarap mag-pancake dito at saka yung egg roll. Ano na nga yung ingredients ng egg roll ko?
Then, then, Love. then, icing. And milk sun, pero wala na akong... Ganda niya. Non-sticky talaga siya. Love it. Ba't mo pinipress? What's the purpose? Kasi gusto ko siyang para mag-flip siya, madali ko siyang i-flip. May nakikialam kasi hindi na siya na-flip. I'm just asking. Want to know, want to learn. From the expert mother. I'm Ayos. not an expert. Okay, na.